Yo mga idol, ito nag-install tayo ng SEC taillight ng nmax 155. Sige, start mo, park light. Start. Brake light, brake light. Okay, brake light, brake light. Signal light sa kanan. Signal light sa kaliwa. Hazard. Yun. Yan mga boss, sa gusto magpalagay nito, punta lang ka rito sa Gars Motorworks Accessories and Installation. Maraming salamat mga idol.